ang aming pinagmamalaking trade secret. Nagsimula akong mag-open ng online class noong August 2020. At ito ang mga bunga ng aking pagtsatsagang magturo. 110, 116, 316, 616, 916, 3,916, 4,916, Ngayong taong ito, pinarangalan si Linzey bilang Merit Awardee ng Philippine International Math. The answer is 257 times 322, 240, 254, 554, 2,754, 3,754, 7,754, 22,754, 82,754. So my answer is 82,754. The answer is 320, 456, 2,856, 3,456, 5,856, 23,856, 35,856, 125,856. So my final answer is 125,856. The answer is Number 7. 40, 80, 16, 1,200, 1,200, 200, 6,000, 3,000, 90,000, 101,736. So my final answer is 101,736. The answer is number 22. Akala natin hindi pa nag-uumpisa ang kanyang computation, meron na pala siyang sagot. Utak ang ginagamit. Mabilis ang utak niya kaysa sa pagbuka ng bibig. The answer is number 23. 42,602. Grabe ang batang ito. Mata lang ang gamit. Parang Nora Honor. At ang bilis, mas mabilis pa sa timer. The answer is Congratulations for the job well done. Now, count your final score. Ang IVFC Online ay isang libreng serbisyo mula sa I Volunteer for Filipino Children.